ka ng Hokage. Bossy. Nice one, Jay. Nice one, Jay. Kasi mag-badminton, tamayo lang kami. Diba? Pero, kailan ko ni Bulan. In. Queuing. Bang ko eh. Para malaman ko yung strikes ko. Sino yung kuya? Tournament yung nag-strategy na pa. Kuya, may tournament ako sa RD bukas. Ay, sa February pa. Mukhang bad trip ka, kuya. Outside. Tira mo ah.
Kenneth, Bobby, Harry, Ivan. Alam sir. In-game na ako. Tatawag na ako. Anong gagawin mo na nagkakapag? Hindi ko rin alam eh. Kuha ba kayo bago? Ah, bago. Sinabi ko sa kanila. Oh, na-Indian nalo ba kayo? Alam? Baseball ko. Tama. Out. Tapos na? Daryl, Jetro, Sabi na eh. Klon! Lindon! Lindan? Lindan. Anong court? Number 2. Jetro. Saan si Jetro? Ay, ito ko. Ah, let's go! Kalaban ko si Lindan. Durugin natin si Lindan. Tsaka. First time ko lang kakalabanin si Lindan. Lindan? Makakalabanan ko si Lindan. Pero ano, used. Follow lang. Ay, sino nanalo sa kanila? Ay, okay lang ba? Follow lang. Mga sing nanalo sa kanila. Jerome, pagka gano'n yung drop mo. Grabe. Pinapagod kita eh.